Welcome to the promised land of San Isidro Fish Port. Hello Kailukanuan! Have a nice day kanyayo amin. Nasa episode 30 na po tayo Kailukanuan. Don't forget to like, subscribe, and pakiclick na rin po Kailukanuan yung ating notification bell para sa susunod na episode tayo po ay updated. Salamat! Basta Ilocano! Naparatak dayta! Napatak magna, napatak sa o, naparatak rumasun! Shout out po sa mga patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Salamat mga Kailukanuan sa suporta. At shout out din po kay Miss Marion Makuya Pontiveda. Salamat po Kailukanuan. Kay Mr. Dagul Corpus. Kay Harvey Garcia. Kay Louis J. Gutran-Ducusin. Shout out din po sa kanyang jowa na kay Ces Barcelas. Kay Brent Robiado at kay Mr. Ismael Sabiron. Kung kailangan nyo pong magpaayos ng sirang cellphone, just PM Mr. Ismael Rabiado sa Facebook. Kay Mr. Edwin De La Cruz. Kay Mr. Prince Christopher Solis. And lastly, kay Mr. Clifford Dave Changles. Salamat po kay Ilocanuan sa patuloy na suporta. God bless you. So we could be together. Hi! Ayun Kailukanuan, nandito po tayo sa fish port. Dito kami sa Baguio. Ay no, dapat kang kanta si ka. Anya lalaan niya adeng? Apa-ap man. Apa-ap? Inya di apa-ap? Hey, kasan mo? Katakman. Janin, tinaala na Kailukanuan, dadyo ubing. Apa-ap na namin dagita? Uy, nabnabyag pa. Sige man, nagkuha kayo. Nyararami din nyo. Nagapapan kayo? Kitakman di pa nagapan nyo. Ay, kasjay. Ang inaalam mo nga balong? Nyo na ganang matatangay. Apa-apat lang amin. Yung nabnabyag pa, ini puti. Ang ko'y kumbagay. Nyapan mo mga pasayan? Pasayan ka ng kuha. Ayun. Patay ko na mo. Ay na. Ay, sorry. Na? Ay, marit nam lang nag-uyo dandan. Awan na na. Sayang. Ay, nay. Gawa nyo, ibagay pag atimaala na sa i-video ko. Tidaan. Okay. Ayun, may nakuha na siya. Kailukanuan. Yan yun. Nagkakal. Ayun, oh. Di ba isamot? Kasto di pa nag-siding Kailukanuan. Patayak-tayak mo hanggang sa mapirsan mo. And then, sige ta, orayam lino, dati maaala na. Hello Kailukanuan, welcome to my YouTube channel. Hintayo ag-siding Kailukanuan, agtiliw tayo ti apa-ap.
Ano kami nung sa lang tiurayin tayo kay Ilocanuan, dati ang kinit-kinit, ang mo tayo, guyudan tayo. Sada si Dana. Nagwapo ni Sarod yun eh. Kala ni Coco Martin, nagwapo ni Burik ni. Kala ni, yan ang Sinsado. Ha? Sinsado. Sinsago. Sinsado. Amon, sa ni ko ni James. Wow. Ang kaya ka nagpuputik mo na dyan. Ni, kay Ilocanuan, nagyaman dati kadwa tayo na nakapunta mo itigon. Sana all. Ay, bulbulungan niya dito. Wala, matin nagkasarjo. Sige. Yo. Di alam mo yun. Dapat no arati kang exciting kay Ilocanuan kailangan kada kadwan tapno kastag marites kayo abang ururayom nga ada kuminit yan ti nailon so ngayon da jay kon makana da jay sidan Mabait na rin. nagbayag durek lang nyararamidin nyo no makaala kayo sida naganakat ni Sergio Ni Borik. ni Burik nagwagwapo da nga babarito Burik ka ta urayin tayo da dyan puro kami kailong ay guro dati na alam na sa sama ka may sama ka don't forget to like, subscribe, and follow my vlog. Nagpain tayo managapan tayo manon. Nakadaray ni Jocelyn. Ayun kay Ilocanuan, mamdama alas 7 ti Rabi ada iti maganap nga event ti igid iti Fishport for searching Mr. and Miss Agoo Surf Beach Buddies 2022. Ito yan ti Fishport San Isidro. See you there kay Ilocanuan. Naimbag nga rabi tayo kay Ilocanuan, iso ato jay umuna nga rabi iti event dakot searching for Mr. and Miss Surf Agoo Buddies 2022. Then, hindi ka po magugutom dito kay Ilocanuan dahil may mga food corner din po sila. While watching, like Third Salm, special taste po nila na bestseller is Paris Mami, tiyak na mabubusog ka at swak pa sa bulsa. Saan ka na? Nanood ka na nga, busog ka pa. Data. At kung tatakam po kayo ng empanada, tara na po kay Jerix Empanada. At marami pa pong ibang pagpipilian na food corner. At dahil napakarami ng mga tao kay Ilocanuan, hindi po tayo makakasingit nagrigat lakit di itibasit nga tao. Ayun kay Ilocanuan, may kadwa nga rabi iti Agoo Surfing Break iti ganap mananket live band intayo agbuya.